So, maaari pong yung iba po sa atin nagtataka, ano kaya ang ibig sabihin ng true identity? Eh lahat naman tayo dito, alam natin, pag nasa church tayo, alam natin ang identity natin ay nasa Panginoon, tayo ay people of God. Pero, hindi po lahat no, ng uh, lingkod ng Diyos ay o nagsisimba ay alam yung true identity, no? Minsan nako-confuse pa, no? Minsan nagtatanong, ano ba talaga ang purpose ng aking buhay, no? So ngayon, we will discover kung ano talaga yung true identity natin, no? Ano bang meron at ano bang sinasabi ng Panginoon kung ano tayo. So sa panimula, makikita po natin diyan ang isang larawan eto meron tayong kwento. Ngayon, kung si Pastor Ruth may mga kwento rin sa kanyang preaching, ngayon, ito pinagandaan ko, maraming maraming kwento. Ngayon, um, subukan po natin, no? kasi hindi ako ganun ka galing mag-deliver ng mga touching story. Kaya walang touching story dyan. <laughs> Tingnan po natin no? kung anong istorya na ito ni Bonnie. No? Ganda na pangalan. No? Hindi po yan talaga yung totoo niyang muka. No? sinerge ko lang yan sa Canva. Ayan yung lumabas. Yan. So, mara maraming taong kagaya ni Bonnie. Ano bang meron siya? No? So, si Bonnie daw ay strikingly beautiful. Napakaganda daw niya. Intelligent daw siya. And maganda manamit. No? So, sa kabila ng magandang mga description na yon, minsan, nagmumukha siyang parang natatakot na ibon. Nakakita na ba kayo natakot na ibon? Hindi pa. Takot sa tao, di ba? Yung ibig sabihin nun, kapag nakakita ng tao, nagtatago. No? Natataranta, lumalayo. Bakit kaya? No? So, ang istorya na ito ni Bonnie, siya ay laging malungkot. No? Nagkukwento ng kalungkutan. Tapos, gutom siya sa pagmamahal. Bakit kaya ganon, no? So, siya ay naglolong sa mga tao na mahalin din siya, no? Yan, sabi nga nung isang taong nakarinig ng istorya ni Bonnie, no? Sabi, habang nakikinig ako sa storya niya, yung sa description niya, sa ang naisip niya daw ay surely a woman as good looking as this must have plenty of dates. Marami daw naka no? And many opportunity to fall in love. Kasi maganda, maayos itsura si niya. Pero, hindi ganon, no? Parang kabaliktaran yung nangyayari. Kasi, sa kabila ng sobrang gandang description ni Bonnie, hindi ganon yung naiisip niya sa sarili niya. No? Bakit? No? Nagkukulang siya ng self-confidence. No? Kahit dumaan siya, nakatingin lahat, no? pero hindi hindi yun sapat para sa kanya. Bakit? Dahil sa kanyang karanasan. Ano bang naranasan niya? Meron siyang old memories of rejection. No? Minsan na ba tayo na reject? Di ba? Nakaranas ng rejection. So, dahil doon sa old memories ni Bonnie na na-reject siya many times ng buhay niya, dahil doon naging ano siya, naging matatakutin sa tao no, na trauma, no? mayroon siyang traumatic experience. Bakit? Si Bonnie daw, nung 9 years old siya, ang bilis niya daw tumangkad. No? Siyempre, alam na natin, no? Pag mabilis tumangkad, no? Kapag may mga okasyon, lalo sa eskwelahan, anong nangyayari? So, nung nag-junior high si Bonnie, ang nangyayari, merong mga um, JS prom. Alam niyo ba yon? Uso pa ba yon? Hindi na uso ngayon eh, no? Kasi araw-araw na sa mga tao ngayon party, no? So nung panahon noon, nung nag JS, no, si Bonnie, ang nangyari, lahat ng kasama niya napili na i-dance, isayaw. Pero dahil sa katangkaran niya, hindi siya napili. Walang pumili sa kanya. Sabi niya, hindi niyo alam yung pakiramdam, no? No, maybe you don't know what it's like to be in a group and be the only one that's not chosen. It makes you feel like a piece of junk. No? Minsan sa buhay natin, parang feeling natin, parang basura lang tayo. Ano bang ginagawa sa basura? Pinatapon, pinapabayaan, dinadagdagan ng basura. Magsama-sama kayo dyan. Di ba? So, alam natin yung pakiramdam ng isang basura. Kasi minsan, may mga pagkakataon sa buhay natin trinato tayong basura. Di diba? So, ganun yung naramdaman ni Boni, uh, Bonnie. No? At mayroong pag-aaral over 40 years na pag-aaral tungkol ito sa um, paano ang tao, no? tayo, na-determine natin yung ano natin, yung tawag dito, Paano natin nakikita yung mga sarili natin sa pamamagitan ng paano ba sasabihin no? 'Di ba kumikilos tayo, no? Nagre-react tayo. So, yung ginagawa nating pagkilos at mga reaction pag salita ay nakabase yan doon sa um, hindi ko ma-explain. Ma yung tingin natin sa sarili natin no? 40 years pinag-aralan, ganun at ganun pa rin yung resulta. Laging nakabase yung kilos natin pag sa pagre-react kung paano tayo nag-iisip patungkol sa sarili natin. Ibig sabihin, sa mga oras na ito, maaring naiisip natin na kung meron tayong kaisipan, meron tayong ginagawa, no, base dun sa mga naiisip natin. Halimbawa, para mas malinaw, sinasabi ng mga tao, magpapastor to, magpapastor ka. No? Pero sa puso mo, hindi pagpapastor. Iba yung calling na binibigay sa iyo ng Panginoon. Pero dahil nakikita ang potensyal ng mga tao na magpapastor ka, no? Lahat sinasabi, bagay ka magpastor, magpastor ka, no? So, ang nagiging thinking mo, magpapastor ako. Kasi sabi nila. No? Pero yung katawagan ng Panginoon, no? Hindi yung, hindi para sa no? May mga tao, mga nagpastor kasi na ano nangyari? Hindi pinili ng Diyos. Ano nangyari? Pinilit ng tao. No? Kaya yung calling niya, yung personal call ng Panginoon, hindi niya nagampanan. Bakit? Dahil nakinig siya kung ano yung sinasabi ng tao. Kung ano yung sinasabi ng tao, ay yun yung nasa isip niya. Kung anong nasa isip niya, yun yung ginagawa niya. No? So, ibig sabihin, sa pag-aaral, kung ano daw yung sinasabi ng mga tao, ay yun yung nasa isip mo. At kung ano yung nasa isip mo, yun yung ginagawa mo. No? Kahit hindi mo naman gusto. No? Pakasalan mo yan. Di ba? Ito yung ano yung mo, asawahin mo. Ito yung ligawan mo. Ito yung ganyan. No? So, yung iba, sa high school, iba pag nagtutuksohan wala ka namang gusto talaga doon tinutukso lang kayo kakatukso sa inyo di ba ayun yung nangyari pinapatunayan na lang no so masasalamin po natin mamaya no yung self perception self worth self esteem tends to be a governing factor in our life ibig sabihin kung ano yung naiisip natin sa ating mga sarili ko ano yung mga naririnig natin mas laking factor daw yon kung paano tayo mamuhay no if we see ourselves our, ourselves no na talunan ano nangyayari nagiging talunan tayo kung iniisip natin tayo ay victim no nakikita natin victim ako nagpapa victim ka ang nangyayari nabibiktima ka talaga ng mga tao inaabuso ka no and then kapag iniisip mong hindi ako creative hindi ka talaga magiging creative, no? Walang creative ideas, no? 'Yon. And then pag iniisip mong basura, para kang basura, no? Nagiging basura ka talaga. Pero kung iniisip mo ay mga positive, no? Iniisip mong magiging successful ka, kasi naging successful ka noon, magiging successful ka sa mga susunod na panahon, no? Sa tulong ng Panginoon. 'Yan. So, depende kung anong iniisip natin, no, sa ating mga sarili, dumedepende doon yung ginagawa nating action, no? Kagaya ni Bonnie, no, ayun yung kanyang kaisipan, irereject lang siya ng lahat, no? Kahit maganda yung appearance niya, no? Maraming namamangha sa kanya, pero sa kanya lagi niya lang iniisip yung mga tao, ire ako. Kaya ginagawa niya, pag may tao, tatakbuhan niya na para siyang natatakot na ibon. No? So, dyan sa story ni Bonnie indicates the beliefs that we have about ourselves originate, no? Madalas yan sa childhood, no? Unfortunately, some of many of those beliefs are false. Hindi naman totoo, no? Kaya nga ngayong umaga, sa tulong ng Panginoon, itatama natin yung mga kaisipan natin, no? Many people have negative view of themselves because of error, news, information they have received for, from misinformed and unauthorized sources in their lives. No? Ibig sabihin, maling impormasyon yung natatanggap natin. Tapos hindi naman authorized na tao. Authorized na source. No? Sa mga media outlet, gusto nila. Authorized. Gusto nila. Totoong pag mapagkakatiwalaan, may integrity. Pero minsan tayo, gusto din natin mag, makikinig tayo ng balita, gusto natin authorized 'yung magbabalita, gusto natin uh, may integrity 'yung magbabalita. Ayun lang 'yung papakinggan natin. Pero pagpatungkol naman sa buhay natin, hinahayaan natin magsalita 'yung mga hindi naman authorized magbigay ng informasyon sa atin patungkol sa atin, 'no? Yung feeling na feeling na akala nila mas kilala nila tayo kaysa kilala natin yung sarili natin, no? So we need to look at ourselves from a different per perspective. We need to hear from an, in uh, an informed and authorized source. Ito, meron na naman tayong kwento. Another story introduction pa lang 'to, no? May maraming kwento 'to. Pinagandaan ko talaga 'to. Mayroong isang estudyante, architecture student. Ang ginawa niya, sumali siya sa isang um, competition, contest, nationwide contest, para sa design ng isang building. Nakakita na ba kayo ng mga Exhibit, no? Contest. Tapos, mamimili, no? Yung mga judges ng pinakamaganda, pinakamaayos, pinakamatibay na design ng building. Ngayon, sa kasamaang palad, itong sudyanting ito ay na ano lang, na honorable mention lang yung gawa niya. Pero sa part niya, di ba, na-judge ng mga ano, judges, no? E eh, panel yung judge, no? So, kung sino yung pinakamaganda, yun yung pipiliin nila. Pero napili lang, ano, honor, honorable mention lang yung kanya. So, sobrang depressed niya kasi feeling niya yung design niya yung pinakamaganda. So habang nag ano lunch time hawak niya yung sandwich siya hindi makain, nakatingin lang siya sa gawa niya. Tapos sobrang lungkot niya. Sa uh, sa pag ano pag-iisip niya nakatingin lang siya, biglang may lumakad na matanda. Tinignan yung gawa niya. Habang tinitignan yung gawa niya, nagsalita biglang yung matanda, sabi, This one, I think, is the best of lot no? Yung lungkot niya na wala, umuwi siyang sobrang sobrang saya. Bakit? Kasi yung matandang lalaki na yon ay si Frank Lloyd Wright. Siya yung greatest architect of that time. No? Ibig sabihin, yung mga judges hindi authorized para i-critic yung gawa niya i-identify na hindi maganda yung gamon, honorable mention lang, meron pang mas maganda dyan. Pero, kapag authorized, no, yung nagbigay sa inyo ng information, mas masaya, di ba? No, mas masarap tanggapin, no? Hindi ka magiging malungkot. Bakit? Kasi, ito yung greatest architect of that time, no? So, sa madaling salita, mga kapatid, no, when the authority tells us something we can count on, alam natin, God is the authority. No? Yung Diyos yung authority na magsasabi kung ano tayo. Diba? Siya lang dapat yung pakinggan natin. He is our creator. He gives the correct information. Hindi puro maling informasyon. No? So, He is the one na dapat nating at siya lang dapat talaga ang pakinggan natin. Pagpatungkol sa kung Sino tayo, no? Sabi dun sa ano sa binas sa Peter, you no? Know, kay Peter yung first chapter sinasabi dun no, kung ano yung ginawa ng Panginoon para sa atin. Pero sa chapter 2, yung ating re scripture reading, he talks about what um what God says about us, no? Bilang mga believers, no? G, uh, believers ng Panginoong Yeso Kristo, he informs us of who we are, no? sino ba tayo no sa Panginoon ano ba yung totoong identity natin so sinasabi no ang unang identity daw natin no ay you are acceptable maaring maraming hindi pumipili sa iyo no nararamdaman niyo bang hindi piliin o lagi kayo yung pinipili no Na naramdaman niyo na ba yon na hindi ko na napili no sa kahit anong aspeto ng buhay no pero sa Panginoon sinasabi ng Panginoon you are acceptable no a chosen race no you are the ones chosen by God from nothing to something from rejection reject from rejected to accepted no many of us spend our entire lives trying to earn acceptance no gustong gusto nating tanggapin tayo no maraming tao Pini-please yung ibang tao para lang sila ay tanggapin, no? Anong ginagawa, no? na na yung pananamit natin, pagkilos, no? Para lang tanggapin nila tayo. Asabi As ng iba, bibili ako ng Honda motor. Bibili ako ng Yamaha kasi yun yung tatanggapin ng Pilipino. 'Di ba? Bibili ako ng Kawasaki, no? bibili ako ng branded na damit. Ay yung tatanggapin nila. No? Ganun lagi, no? Bibili ako ng kilala, no? Bibili ako kung anong in, anong trend. No? Kasi para tanggapin din nila ako. No? Anong tawag doon? Meron tawag doon OOP. Ano yun? Out of place. 'Yon. Out of place ba 'yon tama ba? 'Yon. Ayaw ma-OP. Gusto lagi in kasi gusto maging katanggap-tanggap. Gusto tanggapin kung anong kung ano kung ano ka, no? Maraming tao piniplis na lang yung iba. Kung ano nang binibili, no? Para lang tanggapin. Huwag kang bumili ng rusi. Sirain yun. Pag binaligtad mo, suri. <laughs> Bakit? Pumunta ako sa mga, lahat ng branch. Oh, challenge ko kayo. Puntahan nyo yung rusi Rusi branch, any branch. Alas 7. Alas 7 ng umaga. Puntahan nyo. Tignan nyo kung anong ginagawa nila. Magbabayad ako. Alas 7 ako po. Ano yun? Magbabayad eh. Nung, nung magbabayad ako, hihintayin ko isang oras. Alas 8 nila ako entertainin. Bakit? 7 to 8 a.m. Nagde-devotion sila. All branches. All branches. Pumunta ka sa ano? sa mga branded. Ay ako magbanggit ng brand. No? Pumunta ka sa branded ng alas 7, sarado pa. No? Kaya pala, kasing dami ng e-bike, yung dami ng motor na makikita mo na Rusi. Kasi tuwing alas 7, nagde-devotion sila. Ganun yung mga empleyado nila. Lahat ng empleyado nila, born again. Tapos, tandaan, sabi sa Bible, kapag itinaas natin ang Panginoon, ibababa tayo ng mundo. Kaya pala, ang daming galit sa Rusi. Tapos pag pinag-aralan mo, yung mga branded na motor, kung saan ginagawa, sa China. May isang malaking street doon, puro warehouse, doon ginagawa. Kawasaki, Honda, lahat doon. Tapos, bakit mababa kasi labor doon? Kaya doon ginagawa. Tapos katabi nila, Rusi, Rakal, SYM. Yung mga sinasabi ng China Bikes. Di ba? Pero, sino gumagawa? Chinese. Bumili kang cellphone, iPhone, Samsung. Saan ginagawa? Di ba? Makikita mo, buksan mo yung likod, makikita mo, made in China. Di ba? Nag, nagyayabangan pa sa brand. Pero, isa lang gumagawa. Di ba? Doon ako sa nagdi-devotion. Di ba? Magkano lang ba yun? Sabi, mumurahin, mumurahin yan. Madali masira yan. Di ba? E, iniingatan ng Panginoon eh. Di diba? Iniingatan eh. Kahit anong nakakita ko ng mga branded. Pag naaksidente, kasi nagyabang o oh, nakabranded ako. Di ba? Nagyayabang o oh, di ba? Forma lang. No? Para maging katanggap-tanggap. Kaya nga ako eh. Ilang beses sinabi sa akin, magbranded branded ka, kayang-kaya naman, ano, kayang-kaya mo i-monthly yun. Kinumpute ko, doble. Doble yung interest. Sabi ano ko, ang laki. Parang hindi ko kayang ganun. Pag may cash naman ako, hindi ko kayang bumili ng gagasos yung pera, isang iglap mawawala. Ganun yung nasa isip ko. Hindi ako yung, may cash, i-cash eh, mo. tayo oh, lahat dito nakakash. Tayo lahat dito nakabranded. Eh, di bali na. Tibayin nang hindi ako maging katanggap-tanggap sa inyo. Basta tanggap ako ng Panginoon. Di ba? Kinumpit ko yung interest ng Rusi. Sabi ko, ay, nasa 20,000 20, lang pala interest. Mas mababa. Tapos, sabi, isirain niya ni eh, after 3 years, wala na yan. E, eh, bili akong ko ulit. Bago ulit. Rusi ulit. Di ba? Konting ayos lang naman, nagmaghanap eh. Di ba? Mura lang eh. Anong ina-expect mo? Di ba? Bili ka ng branded after 3 years. Ganun din. Di mo may maintenance. Mataas lang yung value kasi may pangalan pag binenta mo. Di ba? Pero, nasira pa rin. nire pa rin. Sabi nila, kasi kapag tinataas mo yung pangalan ni Jesus, lahat kami nakapila alas 7, oh, may kami kaming alas 8, nagbabayad kami. Tapos ayaw nila tanggapin yung bayad namin hanggat di sila natatapos mag-devotion. Minsan umabot pang 8.30. Nag-overtime sila. Intay ako ng intay. ba diba? So, nahiya naman ako. Uy, tayo ka lang. Magbabayad lang ako. Nakakahiya naman ng ganon. Naisorboin sila sa devotion. Lalo pag nalaman nila, di diba, pastor ka? Nakalagay dito sa CIO. Oh. Kasi sinisi ako, di ba? Nakalagay dito sa CIO. Pastor ka. Eh. Dapat naiintindihan mo kami. So, naiintindihan ko sila. Nalate ako sa pasok. Noon. Diba? So, kapag tinataas yung pangalan ni Jesus, kaya nga chariot natin Russian. Ilang years na ba yan? Yung mga motor natin diyan sa garahe diyan, Russian. Di ba? Nasa pag-aalaga, no? Pero sa sabi ng mundo, ganto bilin mo para maging katanggap-tanggap ka. Pero ako, bibilin ko pa rin yung tumutulong sa mga empleyado na born again. Di ba? Born again eh. Meron doon, hindi naman born again, nag-apply. Tapos, kaka-attend niya doon, na born again siya. No? Parang yung Rusi branch, parang mga mini church. Kasi mga empleyado doon, doon din nakatira sa second floor. No? Kinukuha nila sa mga province. No? Ayun yung katiwala nila. Kaya, yung mga nasa Rusi branch, hindi kayo tatakbuhan kasi doon na sila nakatira. No? Yun. So, sabi ko, kung gusto kong pagpalain, ito, yung gawain na ganito, dito na ako. No? Pero yung mga nakabranda dyan, okay lang. No? Wala nang masama. Ngayon nyo lang nalaman to. No? So, kasi, nagtataka ako, bakit binabatikos ang Rusi? So, sa pagtataka ko, sinerge ko. Ah, kasi Christian pala sila. Kasi mga Christian, pinapersecute. No? Ayaw nilang malaman, ayaw nilang dumami ang Rusi branch. Kasi pag dumami rusi branch, dumadami ang born again. Di diba? Takot na takot yung kaaway. Kaya mak ano na lang, sirain yan. Di diba? Suri. Eh, alos lahat ng members dito na lalaki, ako naglabas ng motor eh, sa rusi. Hindi ako ano agent sa rusi Baka sabihin. Wala akong komisyon dun. Pero nung huling payment ko, sabi, di ba, may, ano, kinuha ko kasi isang prop, sabi, sini siya, ganyan-ganyan. Tapos, ay, kailangan ng co-maker. Sabi ko, pwede bang ako? Sabi, kailangan 30 years old. Sabi, pero sabi ko, ako. Sabi ay ay, pagkasilip ng record ko, two-timer na yung ano, tapos, ang dami kong co-maker. Ako yung laging co-maker. Pero hindi naman lang pinagbabayad. Sila yung nagbabayad talaga. No? Pag ako kasi co-maker, auto-approve. Bakit? No? Ang dami kong nilabas doon ng motor. Tapos sabi sa akin, kumuha ka na ulit, sir. Hindi man lang sabihin, isisiay kita ulit. Di ba? Hindi na. No? Auto-approve. No? So, naalala ko dati, sabi ko, sobrang hirap magkaroon ng motor. Pero, yung rusi lang, yung nag approve sa mga pastor, pare, police. Di ba? Dati kasi, ang hirap eh. Hindi ka makakapag loan ng motorcycle kapag nandun ka sa tatlong B. No? Pastor, pare, police. No? Kasi ayaw nila, baka hindi magbayad. Pag pulis, nakakatakot daw singilin. No? So, ayun. Gustong-gustong na mga tao maging katanggap-tanggap. No? Kaya sabi ko, bakit ako ano? Bakit, bakit ako makikinig sa mga tao? Eh, tanggap naman ako ng Panginoon. Diba? So, huwag na natin tignan ko ano sasabihin ng mga tao. No? Gawin lang natin yung pinapagawa sa atin ng Panginoon. So, you are acceptable. No? Minsan, you no know, yung mga parents natin, gusto natin maging katanggap-tanggap tayo. Naalala ko tuloy si Joshua kasi sujante si Joshua ngayon. No? Nagulat siya sa aking orientation. Sabi, bakit ang negative ng sinasabi ni Kuya Joe? Ganon. No? Medyo negative siya eh, no? Pero bumawi ako sa dulo kasi papasok yon talaga sa kung paano mo sila sishara ng Word of God. No? Pero sa totoo lang, ang buhay kasi ng mga sudyante, rejected, no? talagang naghahanap ng ano, pagtanggap, no? Tatanggapin sila ng magulang nila, tatanggapin sila ng mga kaibigan nila. Pag tayo naman, no, gusto din tayong tanggapin sa trabaho, tanggapin ng mga katrabaho, 'di ba? Lahat ng tao, no, pini natin. Pero nalilimutan natin, sa kaka natin ng mga tao, nalilimutan nating i-please yung Panginoon. Merong may mga sumasali ba dito ng try out, basketball, baseball, volleyball? Meron ba? No? minsan, kapag nakita natin yung dalawang player na magagaling o mga player, mga MVP, tapos naghahanap sila ng teammates, gusto natin kasama tayo doon na mapili. No? Sana mapili ako. No? I hope I get chosen by this team because they are winning team. Kasi mga MVP. ba diba? Gusto natin doon tayo sa matanggap tayo doon sa mga panalo din. No? Yun yung naisip natin. Pero ang masakit doon pag hindi ka napili, napipili na 'yung mga kasama mo, naubos na. Tapos hindi ka napili, no? Feeling mo rejected ka na naman, no? Yun. So when you are chosen, accepted, no? Tumataas 'yung self-esteem mo, no? Nirerespeto mo na 'yung sarili mo. No? Ganun 'yung pakiramdam Eh. Ay, napili ako. Pero pag hindi, ano nangyayari? Sobrang lungkot mo, So, meron tayo ulit istorya. Yan. May magulang, antay sila ng antay sa tawag ng kanilang anak kasi that time ay Korean War. No? Ngayon, nakatanggap sila ng tawag. Siyempre, sobrang excited nila. Many months, hindi tumawag yung anak nilang sundalo. Tapos biglang tumawag. Sabi nung anak, Ma'am, I just wanted to let you know that I'm bringing a body home with me. No? Tapos, ano ba nangyari? No? Sabi, he got hurt pretty bad and he only has one eye and one arm and one leg. No? I'd sure like him to live with us. Tapos ano sabi ni nanay? Sure son, he sounds like a brave man. We can find a room for him for a while. Tapos sumagot ulit yung anak, Ma'am, you don't understand. I want him to come live with us. And then, Well, okay, we could try it for six months or so. Sabi ng anak, No, ma'am. Tinanggal niya yung helmet niyo. No, ma'am. I want him to stay always. He needs us. He, Itawa <laughs> He's only got one eye, one arm, and one leg. He's really in bad shape. Tapos, sumagot yung nanay, Nagalit na. Namuti yung buhok. No? Son, you're being unrealistic about this. You're emotional because you've been in a war. That boy will be a drag on you and a constant problem for all of us. Be reasonable. Tapos binabanong anak yung telepono. Tapos sumunod na mga panahon, minatanggap silang Telegram yung magulang. They looked down with unspeakable sorrow on the corpse of their son, no? Nagpakamatay na nagpakamatay daw yung anak. Tinignan nila yung corpse nakita nila ano nakita one eye one arm one leg ang tinutukoy pala ng anak sarili niya Tinitignan niya kung ano yung magiging reaksyon ng magulang no sabi ng magulang you're being unreasonable magiging pabigat lang daw so ano nangyari nagpakamatay na lang siya kasi sa magulang niya magiging pabigat daw siya. No? So ayun yung nangyari. No? So nakakalungkot isipin No, pero tandaan natin, no. Even with our disabilities, character flaws, shortcomings, insecurities, and immaturity, God accept us as we are, no. Tinatanggap tayo ng Diyos kahit ano pa tayo no kahit ikaw ay may one leg, one eye, one arm no tatanggapin ka ng Panginoon no even no with our ano shortcomings no minsan ano nagkakasala tayo sa Panginoon no hindi tayo naging faithful pero yung Panginoon faithful pa rin sa atin no imagine Buti na lang, hindi ta hindi tayo yung naging Diyos kasi mga tao mas mas grabe mag-isip kaysa Diyos eh no. Kasi kung ikaw yung sasaktan, no, hindi mo napapatawarin 'yan, no. Gagantihan mo ng masama, no. Pero yung Diyos, no, yung Panginoon natin kahit nagkasala tayo sa kanya, no, anong ginagawa niya? Tinatanggap pa rin niya tayo. He invites us home sa langit, no conditions no restriction. He chooses us for him for his team. We don't have to get cleaned up or stitched up or made up to be accepted by God. He accepts us with one eye, one arm, one leg. Feeling natin, kahit feeling natin, ano, like a piece of junk, no? Tinanggap tayo ng Panginoon. So, una, di ba, sinabi ng Panginoon, you are acceptable. Pangalawa, you are valuable. Okay a people for his possession no ano naman meron dito no how much do you think you are worth no your worth you are worth i'm not talking about yung networking yung kinikita mo no no pero yung self worth no we should never confuse valuables with a uh, value as a person magkaiba 'yon para masagot natin tong tanong na to kinakailangan sagutin muna natin yung unang tanong na how much do you think you are worth, no? And sasagutin natin yan ng what determines value. Una, no? value depends on what someone is willing to pay for something. Di ba? Pag bumili ka ng bahay, di ba? binayaran mo gamit yung pera. No? So may malaking value. Bumili ka ng gamit, kahit anong mga binili, no? basta binili mo. No? Willing to pay ka. No? Pagkain. No? So ayun yung isang value, no? Koche, yung mga baseball card, basketball card. Eh, nalimutan ko yung tawag sa ano eh. Ano yun? Sa, yung mga K-pop, yung mga K-dra, ano? K, ano yun? Yung mga card cards na yun? Merch ba yun? Tawag doon? March? Merch? yon yung mga ganun na ano, di ba? So, may value. Binibili ko. Willing to pay ka. Gasusan, no? Another is, yung value depends on who has owned an item. Pagaya ng royal family o oh, gamito ni Queen Elizabeth, 'di ba? Ito yung unan niya bago siya yok lang, no? So, you know, pag binenta, malaking value, no? So, una bayaran, no, willing kang bayaran, pangalawa, kung sino yung nagmamay-ari, no? So, based on these two, uh, two criteria, what's your value? How much uh, are you worth, no? Are you worth sabi sa scripture, you have been bought and paid for Christ, so you belong to him. No? So based on sa two two criteria. So who owns you? What was paid for you? Christ owns you and paid for you with his life, no? Yung buhay ng Panginoong Heso Kristo, siya yung nagbayad, no? At minan bayad niya yung sarili niyang buhay, no? So tayo ay pag-aari ng Panginoon, no? God exchanged his own son for you, the cross proves your value. Ibig sabihin, every time we see the cross, itong cross, no, naalala natin, eto yung value namin. No? Naka, napakaganda na nung ano natin. No? Ako unang nakabinyag nung TV. No? Yung bagong TV natin. No? No? So, sana, i-hard na to, magkabila. Tapos may poste. Tapos kalagay sa kanan, King of Kings, tapos Lord of Lords. No? Pag in-hard reflex yan, papantay na yan eh. Diba? Tito Rene. Nasaan mas rin eh? yan So, para maalala natin yung ano, yung unang itsura ng church natin. Kasi sa dalawang gilid. Yung TV, no? Nakikita na ba lahat dyan? No? Kahit sa kalumingon, no? Ako rin meron din dito. No? Pwede kang tumingin dito. Ayan. So, yun, no? Depende sa kung ano yung um, ay dyan sa dalawang doon sa dalawang kriteriyang yon no matatandaan natin na yung value natin ay dahil tayo pag-aari ng Panginoon, binili tayo, tinubos tayo sa pamagitan ng kanyang dugo. No? So, napakalaki ng value natin tuwing nakikita natin yung cross, no? pag malungkot ka, piling mo uh, para kang basura, tumingin ka sa cross, ayan yung value ko. No? Tinubos ako ng Panginoon. Ayan yung aking value. No? So, Um, God says I love you this much. Jesus gave his life for you and Jesus didn't die for a junk. So hindi ka basura, hindi tay basura kasi hindi namatay si Jesus para sa basura. Namatay siya para sa atin, no? So tingin lang lagi sa cross, no? No, alam natin minsan sinasabihan tayo ng mga tao, no, na para tayong walang purpose, no, pero tingin lang tayo lagi sa cross si Jesus ayun yung value natin at makikita natin doon yung purpose natin. Kaya naman meron ulit tayong another story. Ito raw. Na oh. Natatakot. Iba yan, hindi yan si Bonnie. Iba, iba na namang story yan. Yung story yan, sa Titanic yan. Alam nyo yung Titanic? Yan. So, merong isang babae, natatakot siya. Tapos natagpuan niya yung sarili niya, na, na, na natagpuan niya yung sarili niya na nasa lifeboat na. Binababa na yung lifeboat sa Titanic. So siya ay nagpanik, no? Sabi niya, "Teka lang. Meron na akong naiwan. Meron na akong mahalagang bagay na kukunin, no? Doon sa aking kwarto." Sabi, "Sige, bibigyan ka namin ng 3 minutes." So ginawa niya, tumakbo siya, no? And then dumaan siya sa pasugalan doon sa ano, Titanic. Kasi shortcut papuntang kwarto niya. Naggulong-gulong yung mga pera, nagkalat yung mga pera diretso lang siya hanggang makarating siyang kwarto. Tapos sa kwarto niya, may shelf. No? Sa shelf ng kwarto niya, no? tinabig niya yung mga ano niya, alahas niya, lahat ng mga ano niya doon, pera niya. Tapos, kinuha niya yung tatlong small orange. Tapos, pagkakuha niya, balik na ulit siya doon sa lifeboat. Umupo na siya ulit doon. No? At nakaligtas siya no? Kasama ng tatlong small orange. Nakita niyo yung ano, yung mga alahas niya, hindi niya pinansin. galing siyang gambling room, hindi niya pinansin yung mga pera doon. Nagkalat mga ano. Ang kinuha niya, yung tatlong orange. Bakit kaya? Likewise, bilang believers ni Jesus, we have been rescued into His lifeboat of salvation. No? Like the woman going back for the oranges, no? Three minutes, yun lang pala. Pwede na siyang sakalin ng mga ano yun, di ba? Nantay ka namin, three minutes, ayun ang dala mo. Tatlong malilit na orange, binilan na lang sana kita dun pagdating natin. Di ba? No? Pero like the woman going back for the oranges, Jesus went to the cross for us. Why? Because we are such incredible value and worth to Him. No, malaking value value natin sa Panginoon. Nasa ba? Nag nagbak kasi. Ayon. So, napakalaki ng value natin sa Panginoon. M mahirap intindihin kung anong ginawa nung ano nung babae no na kinuha binalikan niya yung orange or small tree, small orange, no? Mahirap intindihin bakit niya ginawa 'yon. Pero kung titingnan natin no sa sistema ng society natin ngayon, anong meron, no? Pwedeng maaring para kang orange, Parang ang orange doon, no? Pag ka sa mga alahas na nandun, sa diamond na nandun, no? Parang kasabi ng mundo, wala namang kwenta yung orange. Pero, kay Jesus, we are the most precious treasure in all, the, in all this world, no? Kaya, tandaan natin, no? Tayo ay most precious treasure in all the world. Minsan yung mga ginagawa natin, hindi nare-recognize ng mundo. Bakit? Kasi hindi nila naiintindihan. No? Para tayong, tingin nila sa atin, orange. Walang value. Pero sa Panginoon, ang laki ng value natin. Sabi mo nga sa mo, ikaw ay most precious treasure in all the world. Mukha kang orange, kapatid. Di <laughs> Di ba? Para ka lang walang value, pero sa Panginoon, napakalaki ng value mo. Ayan. So una, So una, anong sinabi na sa atin ng Panginoon? You are acceptable. And then number two, valuable. And then number three, you are capable. No? Okay, ito yung pinakamahirap. Sabi, a royal priesthood. Ako, madami ng magre-react. Bakit? No? Bakit kaya magre-react? Nadami na tatakot pag itong verse ito. Ayaw nilang maging light verse. Bakit? Kasi merong royal priesthood. Diba? Ayaw magsipastor. No? Ayaw maglingkod sa Panginoon. Iba yung pagpapastor eh. Medyo mabigat eh. No? no nagpapakilala ko sa mga estudyante ko kasi orientation week eh. Nakita nila mga ano, nagtotoka ko, ganyan, ganyan, teacher. Pero nung nalaman nilang pastor, magiging iba yung atmosphere eh. Di ba? Nagbabago. Bakit? Kasi mataas yung regards nila. Mataas yung regards pagdating sa pastor. No? Pero ang sinutukoy ni Peter dito, huwag kayong mag-alala, no? yung benefit, benefits ng pagiging A ah, priest, no? Ano bang benefits no sa Panginoon? No, una, we have direct access to God. Ito yung unang benefits. Kasi di ba ang um, priest direct access talaga yan, no? We have um, the right to go directly to God. Ibig sabihin, pag sinabing a royal priesthood, you are capable mag-direct sa Panginoon. Hindi naman sinabing ikaw ay pare, E tawagan na lang natin dito, father, hindi brother and sister. ba? Diba? So, ang tinutukoy dyan, meron tayong direct access sa Panginoon. Ibig sabihin, yung benepisyo ng isang pare. No? We can, uh, we have, we have the right to go directly to God. We have, we don't have to pray through anyone else. We don't have to confess our sin to anyone else. We don't have to experience God through anyone else. We can go directly to God. No? Ikaw na mismo, umingi ka ng tawad sa Panginoon. Hindi yung, pwede mo ba akong ihingi ng tawad sa Panginoon? Sige, mag-pray ka ng Abaginoong Maria. Sampung beses. Diba? So, bilang meron na tayong benepisyo no, ng isang pare, no, a royal priesthood, no, we can go directly to God. Number two, we have responsibility to minister to the needs of other people. Eto na, eh yung ayaw nyo, ayaw natin. No, kasi, ibig sabihin, mag-minister. So, every Christian is a minister. Banggitin nga natin, every Christian, every Christian is a minister. Not a pastor, but a minister di ba? Every Christian is a minister. Hindi pastor, minister. No, lahat tayo, sabi ng Panginoon, go and be a pastor. Hindi naman sinabing ganon. And make disciple, di ba? So, God says that you have, uh, you and I have been gifted for ministry to serve other. Ibig sabihin, kaya do tayo naligtas. Bakit? Bakit ba tayo naligtas? No? We are God's instrument to do His work and speak out for him to tell others of the night and day difference he made for us. No, so ang ibig sabing kasi ng uh, ang Latin word for priest ay bridge to lie. So ibig sabing yung priest is a bridge, no, a bridge builder between God and man, or as the old sabi nga ng mga dating preacher, no? We are saved to serve. Sabi niyo nga, save to serve. Kaya kung hindi ka magsisilbi, no? Bakit pa tayo nagkaroon ng kaligtasan, no? So sabi ni Bill Hybel, I don't want to one day reach out to Jesus. Ayaw niya daw na pag nakaharap niya daw si Jesus, ipapakita niya yung malalambot niyang kamay na walang ginawang trabaho para sa Panginoon. Tapos i-shake yung kamay ni Jesus, na nandun pa rin yung marka kung paano ka naligtas. Ibig sabihin mga kapatid, mga kababayan, no? Kinakailangan pagkaharap natin si Jesus, no? Makikita na nagpagal tayo at meron tayong ginawang paglilingkod sa kanya. No? Pag sinikan natin si Jesus, makikita niya, uy, puro kalyo yung kamay mo. Di ba? Ibig sabihin, marami kang ginawang pagpapagal para sa Panginoon, no? Mahawakan mo yung kamay ni Jesus na merong marka no na ikaw ay nagkaroon ng kaligtasan dahil mahal mo dahil mahal ka ng Panginoon yan can you imagine the feeling feelings of esteem when one realize that God has entrusted his work for us no pag pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon no Mag minister ang sarap ng feeling no Kagaya ng isang sudyante ko, sabi ko, bantayan mo nga ito, magpapakwis lang ako habang magtuturo ako kasi nagbagsakan yung sudyante ko sa exam eh. So, pina, pinaritik ko. E eh di, walang magbabantay, magkaklase ako sa kabila. No, yun lang yung schedule na pwede. So, sabi ko sa sudyante ko, bantayan mo nga sila mag-exam. So, binantayan niya. Eh, yung sudyante kong pinagbantay, galit na galit siya sa mga, yung mga teacher's pet yung mga sumisip-sip sa, daw sa akin. Hindi naman sila sip-sip. Kung close sila sa akin kasi lagi ko silang na-assign. Kung mag-attendance ka, ganyan-ganyan, nautusan. Galit na galit siya sa mga ganon. E eh di nung ko siya magbantay, na siya. Kasi wala na, hindi naman siya close sa akin. Wala lang. Sinab sinabayan ko lang siya, Ano. Parang again siya tuwing nagtuturo ko, hindi siya nakikinig. Ganon. So, tinagbantay ko siya. After niya magbantay, no, binalik niya sa akin yung mga test papers. Sabi niya, Sir, ang sarap pala sa pakiramdam nung ginagawa ng mga classmate ko. No? First time niya daw na pagkatiwalaan. No? Kasi hindi niya naranasan sa bahay. Hindi niya naranasan kung saan. No? Minsan, tayo, bilang capable, capable minister tayo, magminister tayo through paano? Mag, maging mabuti lang tayo sa ibang tao. Kasi makikita nila yung Jesus na pinapangaral natin. Pag lagi kang galit, tapos sasabihin mo, mahal ka ng Diyos, ano yon? Parang hindi naman makita si Jesus pag gano'n. No? Kaya hanggat maaari, maging mapagmahal tayo, magminister minister tayo sa mga tao ng buong puso. No? Simpleng ganun lang, pinagkatiwalaan ko lang. Simula nung araw na yun, excited siya. Tuwing nagkaklase ako, nakatingin siya, nakikinig siya. Inaantay niyang tawagin ko siya, baka utusan ko siya. No? Baka pagkatiwalaan ako ulit. Diba? Ibang klase pag pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon. Kaya kung anong pinagkatiwala sa atin ng Panginoon, alam natin sa mga puso natin yan. Merong gustong ipagawa ang Panginoon. Tuwing nagpipraise and worship ka, nakikita mo yung sarili mo na merong pinapagawa sa iyo ang Panginoon. Kaya lang pagkadilat mo, natatakot ka ng gawin. Pero yun yung pinapagawa sa iyo ng Panginoon. No? Sa pagpikit mo, sa pagworship mo sa Panginoon, nakikita mo ang sarili mong nagmi-minister. No? Not a pastor but a minister. Yan. So, gawin natin yung gustong pagawa sa atin ng Panginoon. And number four, sabi na naman ni Joshua, ang tagal naman. <laughs> Ngayon, alam na ni Joshua kung anong pinagkaiba ko kapag teacher at preacher. Nakita nyo, limang oras straight, oh. Hindi, hindi, ko naman tinawas. Tatlong oras lang ata. Straight, nagsasalita ako sa class no then papasok na yun sa ano then medyo pinahapya ko na ng word of god kasi sa PL Moon kapag nag-aral kayo sa, sa mga mag-aaral mag-aaral sa mga universities tignan niyo muna yung mission vision no kasi pag hindi mo tinignan talo ka no bakit ano bang mission ng school anong mission ng PL Moon mag provide produce ng god-loving individuals in society o, oh, yun yung banat ko. Diba? O, oh, sabi sa mission natin sa school, kailangan mag-provide tayo ng God-loving individuals in society. So, wala kayong magagawa kung makakarinig kayo dito ng values ng Word of God. Bakit? Eh, kailangan God-loving. Pwede ba yon Hindi God-loving yung professors. Diba? Dapat God-loving universities. O, oh, bakit kayo nakatira sa Muntinlupa? Sa mission ng Muntinlupa, God-loving. Tignan niyo yung Muntinlupa. No? O kung pag hindi ka mapagmahal sa Diyos, umalis ka ng Muntin Lupa. Di ba? Kasi ang Muntin Lupa, ang mission, gawing God-loving yung mga citizen dito. Di ba? So, kaya hindi tayo magtaka do, ang ingay din ng Word of God sa ano sa Muntin Lupa. At mamaya, may worship explosion daw doon sa, mamaya ba yon Sa City Hall. No? Yun. Kaya, ang ganda, no? Welcome na welcome. At bukas, no? Merong praise and worship ang McFriends of Jesus, ang Sendalet Ministries, no? Doon sa PL Moon, 5 PM, no? Sa hindi, hindi na quadrangle eh, doon na sa gymnasium, no? So, 'yung punta lang tayo, no? Lalo yung mga malapit doon. 'Yon. Para ma-witness natin kung anong gagawin kamangha-mangha at kahangahanga hanga ng Panginoon. Number four, you are forgivable. O should I say, forgiven. You are forgiven no in other words you are forgiven yan so wala nang iba no ibang salita maliban sa sasabihin ko na magpapagaan ng ating pakiramdam no o magsasabing meron tayong self-worth maliban lang di eh, maliban sa salitang to no wala nang ibang tatalo sa salitang to you are forgiven di ba yun na yun, makikita mo na, oh, you are forgiven. Ibig sabihin, ako'y pinatawad. No? Ibig sabihin, makikita mo na yung value mo. No? Ako ay pinatawad. No? You are forgiven. God doesn't constantly remind you of your sins. Instead, He forgives and removes them. He doesn't dwell on your mistake like we often do. He sets you free from them. Ibig sabihin tayo kasi pag, limbawa, forgive and forget papatawarin mo yung tao at kakalimutan mo na yung tao. Huwag ka lang makalapit-lapit sa akin. Papatawarin kita, pero hanggang dito na lang. Di ba? Ganun, ganun yung natin eh. Pero sa Panginoon, kakalimutan niya lahat ng ating mga kasalanan at higit sa lahat, buburay niya ito. No? Hindi siya mananahan sa pagkakamali natin, nakagaya ng ginagawa natin. Ano bang ginagawa natin? Naalala mo June 23? Di ba? Uy. Ouch. No? May mga ano, nag-aaway na. Sa mag-asawa. Alala mo ba yung ano? Di ba? Mag Ayusin mo yung buhay mo. Historical. No? Ayan na nga. <laughs> Ayan. Di ba? nagiging ano history teacher di diba? tandang-tanda lahat ng eksena lahat ng pagkakataon so dapat kagaya tayo ng Panginoon binubura kinakalimutan pinapatawad hindi nagdadwell sa mistakes hindi nagdadwell sa ating kasalanan kasi pag nagdwell sa kasalanan natin naalala ko biro lang to ha? sabi ko kay Pastor Dan Di ba yung Panginoon, pinapatawad niya tayo sa lahat ng kasalanan natin? May niya, oo. Tapos sabi ko, ibig sabihin, pag pumunta tayo sa langit, lahat ng kasalanan natin, hindi niya na maaalala, nalimutan niya na. No? Tapos sabi, oo. Ibig sabihin, pag sinabi ko, Lord, naalala mo ba yung kasalanan kong ganyan? Dahil pinaalala mo, na joke lang yun. No? Ibig sabihin, walang record. No? Hindi maaalala ng Panginoon yung ating mga kasalanan. No? Tayo lang yun. Tayo lang yung mahilig magtanim. ba diba? Kaya totoo yung magtanim ay di biro. No? Hindi talaga biro kasi pag nagtanim ka, dinidiligan mo, diba? nagiging puno, nagbubunga. Tapos sinishare mo pa yung bunga sa iba. Galit na rin dun sa pinagagalitan mo. Yan. So, para lalo nating... Ay, hindi. Basahin ko muna to. Yan. When we come to Christ, our sins are wiped out. We will not be, uh, be held accountable for them. They are forgotten, gone, erased, treated as though they never existed. 'Di ba? Kaya nga pag pinatawad tayo ng Panginoon, white as snow, 'di ba? Parang hindi ka nagkasala. 'Yon. So, para mas lalo natin maintindihan, tandaan natin, God is an expert in forgiveness. He can wipe away all our sins offering a fresh start in an instant, our past can be purged and renewed. No, pag sinabi purge, alisin, no? No, mawala, matanggal. So, meron tayo ulit storya para lalo nating maintindihan. Merong wealthy English merchant, no? Ito naman mayaman to, syempre. So, dahil mayaman siya, no? Natural eh ang sasakyan niya ay Rolls-Royce. Tama ba? rolls Royce. So, pride and joy niya, i-drive yun. No? Habang minamaneho niya, no? Ano, mga isang taon na niyang minamaneho, masayang-masaya siya. No? Pero, nabangga niya. E, syempre, mahal-mahal ng sasakyan na yun. So, nabangga niya, binalik niya ng kasap, pinapagawa niya, no? Tapos, anong nangyari, kinabukasan lang, binalik na yung sasakyan niya. na repaired na, no? lahat. Tapos, hinihingi niya yung babayaran niya kasi lagpas na ng warranty. Pero, anong sinabi nung miare no ng kumpanya? Sabi, we have absolutely no record of your Rolls Royce axle ever breaking. There can be no charge. Ibig sabihin, wala siyang binayaran, hindi siya siningil. Bakit? Wala daw record na pinagawa niya or nasira yung sa sakyan. Di ba? So, ayun yung commitment kasi ng company. No? Yung hindi makikita yung mga flaws ng company. Di ba? Hindi nila i-record. -re so, wala rin siyang binayaran. Kahit lagpas na yung warranty. Ganon din, no? Sa God's mercy. No? Yung awat habag ng Panginoon when we confess our sin Christ forgives us immediately and without charge as if nothing had ever gone wrong. Parang walang nangyaring masama. Walang nangyaring kasalanan. No? Pag pinatawad tayo ng Panginoon, confess natin sa Panginoon, Lord, patawarin mo ko sa aking mga kasalanan. No? Christ forgives us immediately no? without a charge. No? So, yan, Nandito yung four pillars of self-esteem. Una, I am acceptable. I am valuable. I am capable. I am forgivable. No, because of what God has done for us, so we can, no, so that you may proclaim the praises of the One who called you out of darkness into His mar marvelous light. We are God's handiwork, His masterpiece, His creation. Therefore, We declare praises praise to him for who we are. Sabi ni Peter no, once you were not a people but now you are a God's people. You have not received mercy but now you have received mercy. We are his own, we are chosen, we have a worth no. We are found capable, we are forgiven when we have that and know that uh, the world's judging system, alam natin yung judging system ng mundo ay hindi magmamatter. No? We know, hindi tayo junk o basura. Tayo ay sa Panginoon. No? Meron naman isang storya. Ah? Huling storya na to. Promise. Yan. Yeah. So, Itong story lang to, mayroong isang lalaki, nag-ampon siya, pinaprocess pa lang yung pag-aampon, pero nasa kanya na. No? Inampon niyang teenage girl. etong teenage girl na to ay kilala bilang destructive, disobedient, and dishonest. No? She believed she was determined to be this way and her behavior was carrying out false and puro pagkakamali na lang yung ginagawa niya sa kanyang buhay. One day, umuwi siya. No? Nagaanap siya ng pera. Hinalugog niya yung buong bahay. No? And then, yung nag sa kanyang lalaki, no? dumating tapos nakita niya gulo-gulo na yung bahay no so kunento sa kanya yung ginawa ng babae no so upon hearing yung action na ginawa ng teenage girl no tapos sinabi niya sa mga kaibigan niya huwag mo na siyang ampunin no huwag mo nang ituloy yung papeles sabi let her go after all she's not really your daughter ang sagot niya sagot ng lalaki ay, Yes, I know, but I told her she was. No? Ayun yung minsan nagiging problema, no? No? Dito. Pero, gaya ng Panginoon, God has told us na tayo ay mga anak niya. We trust and believe in Him. We may rebel and abuse our rights and privilege. No? Minsan, nabusan natin, nagkakasala tayo sa Panginoon. Pero, sinasabi ng Panginoon, tayo pa rin ay anak niya. No? So, may isa pang kwento, sabi ko last night, no? yung US President, di ko mabanggitin kung sino, nagpunta siya sa nursing home. Tapos, syempre, natutunan niya, ay hindi, bu buo yung entourage niya, hindi papasok na siya, winelcome siya ng lahat. Tapos, kinakamayan siya ng mga nasa nursing home, yan, tuwang tawa sa kanya. And then, napansin niya, mayroong isang naka-wheelchair. Tapos, di siya pinapansin. Katangi-tangin lang yun, hindi pumapansin sa kanya. Tapos, naalala niya natutunan ko tuwing may election kung paano mga mga panya, kailangan wala kang ano ina ka. so nilapitan niya paglapit niya doon ano ginanahan niya yung likod oy yan. tapos sabi niya um bumiti lang yung ano babae tapos sabi niya do you know who i am tapos sabi nung babae no but you, uh, if you ask the, the lady at the nurse station over there she tell you kami. Ang kilala mo ba kung sino ko? Akala nung naka-wheelchair, hindi alam nung president kung sino siya. No? Gusto lang naman malaman nung president kung kilala niya siya bilang presidente. Pero nangyari, sabi nung ano, tanungin mo yung lady, no, dun sa nursing station. Baka sabihin niya kung sino ka. No? Gaya ng Panginoon, no, pag tayo, no, dito, do you know who you are? pag mo si Jesus, sasabihin niya kung sino ka. As believers in Him, we are accepted. Sabi ng Panginoon, ikaw ay accepted, valued, capable, forgiven. Ano pa ang gusto natin? No? No? Ano pa? No? What more could we want? Yan. So, this sermon are spiritual and can only be understood and fully enjoyed by God's children. If you want to be blessed by these sermons you must first surrender your life to Jesus Christ to the Lord Jesus Christ to fully benefit no sa sermon na to you must accept Jesus Christ as your Lord and Savior no kung meron pang dito matanggap sa Panginoon say this prayer Lord Jesus I come before you today with a broken heart And a contrite heart, full of repentance. Please forgive me from all my sins. Today, I surrender my life to you. I believe that Jesus is Lord, and I confess with my mouth Jesus, come into my life and save my soul from eternal destruction. In Jesus' name, amen.